Bata pa lamang si Donna Sarmiento Camaya nang mahiligan niya ang pagpipinta. Tila nasa dugo na raw ng kanilang pamilya ang pagiging malikhain dahil pati mga kapatid at pinsan niya ay may talento rin sa sining. Isang registered nurse at educator si Sarmiento Camaya mula sa San Fernando, Pampanga. Nagtrabaho siya bilang nurse at clinical instructor sa Middle East at noong 2018 ay nagdesisyon siyang mag-focus sa pagnenegosyo at sa paggawa ng mga artworks. Matapos piliin ang kanyang pangarap, sinubok ng magkakasunod na dagok ang katatagan ni Sarmiento Camaya. Nagkaroon ng karamdaman at kalaunay sumakabilang buhay ang kanyang asawa noong 2020. Matapos ang ilang buwan, pumanaw ang kanyang anak na si Dane dahil sa chronic kidney failure. Sa kabila ng mga bagyong kanyang pinagdaanan, hindi sumuko si Sarmiento Camaya. Bagkus, labis pa itong nagpakita ng katatagan. Yes, marami po naituro ang pandemic sa atin, no? We became very resilient. We became resourceful, no? So, as for me as a woman, ang masasabi ko lang is never stop. Never stop. You can rest but don't stop. And then put everything, what you do, you put passion in it, love for it, and then put God at the center of everything. And everything will fall into its right places. So everything is to God be the glory po. At kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day nitong March 8, binuksan ang art exhibit ni Sarmiento Camaya sa Clark Marriott Hotel na pinamagatang The Fight Was Won, a Tribute to Dane. Tampok dito ang kanyang mga acrylic on tissue paintings. This is a tribute for my daughter. It is entitled The Fight Was Won, a Tribute to Dane. This is in collaboration with the Clark Marriott Hotel, and I thank them for giving me this venue, no, para ma-showcase. And this is women's Women's Month art exhibit nila. Layon umano ng kanyang exhibit na makapagbigay ng inspirasyon sa mga kababaihan na gaya niya ay marami ring pinagdaanan. Dagdag pa ni Sarmiento Camaya na hindi dahilan ng mga pagsubok upang huminto at hindi makita ang ganda ng buhay. So this practically is a life story of being courageous. Nandun po yung una, a woman, a mother, tapos yung mga challenges namin, yung mga hobbies niya, yung gusto niyang gawin, and then our victories. Pwedeng bisitahin hanggang March 31 ang exhibit ng Sarmiento Camaya sa Clark Marriott Hotel sa Clark, Pampanga. Sa mga nais magpakomisyon ng artworks, pwede na bang makipag-ugnayan sa kanyang Facebook page na Fragments Handicrafts. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.